Hi mga moms! Good morning! Hello sa inyong lahat. So, another day. As you can see, hindi na naman po ako mapakali sa aking hair. So, hindi ko alam kung ilang oras tatagal tong ganitong pagbabangs ko. Kasi pag pinagpawisan na po yung noo ko, automatic, babalik na naman siya sa dati. So, patawid na tayo ng tulay and papunta na tayo ng store. Samahan ninyo akong mamili sa ating tindahan ng mga paninda. So, sa akin na naka-assign. And later, magpwesto tayo sa ating store sa plaza. Samahan nyo na ako. Let's go! Another day! Yan, so we're here na sa store and now it's time to make sabit-sabit na our sitseria na pinamili. I-display na natin siya. So kung sakaling hindi siya mabenta dito ngayon, pwede ko naman siya dalhin later sa plaza. So, if ever na may gustong bumili. Para may pang additional lang ba tayo na paninda. Nakikita yung mga bata, diba? Additional siya. So, ilan putahe pa yan, Michelle? So, meron tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na ulam. So, later, kape na? Ha? Nagkape ka na? Yun lang na ate. Dalawa lang muna niluto mo? Ay! Para sana bukas yung dalawa naman. Aw. Ganun. O, diba? Eh, di-display na lang natin. Dito yun. Siyempre, mga chicheria natin. Hindi ako masyadong nag-ano ng mga chicheria kasi yun nga. Gawa ng, hindi naman siya pinagbabawal, pero sayang kasi yung iba kumukunat lang. Hindi naman kasi sila pala chicheria. Mas more like, ano talaga sila, mga ulam. Nililipad yung buhok ko. Ay! Ayan na, we're here na sa ating night cafe. So nakapeso na kami, nakapag-ayos na. So late ko na nasundan yung ating video. Kasi gawa kanina po ng super busy, maraming ginawa, no? Nakapagpahinga rin tayo. So again, this is for our 4th night. Pero I think pang-6 na yata to. So pang-4 na gabi namin dito. So hindi kami pumasok nung isang araw, gawa ng at least makapagpahinga rin po kaming lahat, no? Maiwasan din yung over fatigue. So, mahirap din naman yung may income ka nga, kumita ka, pero may sakit ka naman. So, at saka medyo masama kasi yung panahon. So, hopefully ngayon, maging okay naman sana yung panahon, no, at makisama siya. Kasi, medyo madilim yung langit. Kasi nga po gabi na. Kaya po siya madilim. So, ayan na aming mga paninda. So, may mga kami mga putahe mula sa karinderya kanina sa eatery na dinala namin ibang ulam. So, baka mabenta natin. Sayang din naman. At least, di ba? Maka-lessen tayo ng gastos. Andito na si Diday. Diday is here. Our official runner. Akira, binigyan mo na si Kuya. Binayaran mo na. O, tanong kung magkano bayaran mo. Na-refill na. So, meron na rin tayong soft drinks. Yan. Bumili. Noong nakaraan, yung isang sako namin, as in walang bawas. Alam niyo ba mga moms? Sobrang sayang. That's worth 200 pesos kasama yung delivery. Ayan. So, yung ating mga drinks natin na rin. And, ayan. We have here Gempo and Inasal. So, Lake Park yan in Gempo natin. So, ready ayun yung iba namin adobo na ulam. And itong yung napakasarap namin juice talaga ng kalamansi.
Kahit ako nakakailang baso po ako sa isang araw. So ayan, ito na yung natitira namin. So ito for the whole dito na. Ano naman ang stone mo? Ha? 163? O ganun talaga. Bisyo yan eh. Ayan, meron pa tayo. Magkano? 40. Ay, pakita mo nga ate kung paano tong ano. Ito yung tawag nila rito na fishball sa Mindanao. Ito kakaiba talaga. Ipapakita ko sa inyo. Ito siya, oh. Ito ang tawag nila dito is fishball. Oo. Kung tutusin, hindi siya gawa sa fish or made of fish, pero Maganda din siya nilalagyan ng crufish to. ng Ng totoong isda. Giniling mo. panglasa, pampalag. Para yun talaga matawag na fishball. Iso si Jana. Yan, papakita sa inyo ni Diane. Actually si Michelle yan, kaya lang si Michelle kasi maaga siya, madaling araw pa lang. Pupunta na sila ng ng kantin. So mas maaga. Unlike ni Diane, kahit mga 10 o'clock, pwede naman. Yan. So pag mainit-init na siya, kailangan mo na siyang hawakan. Ilublob yung kamay mo para malaman kung tatang mainit. Hi sir! 10 pesos po. Hi ma'am! Hi! 6. Okay. Ayan na yung mga popsies. Mga pangpulutan na. Mga pangpulutan. Sanang na. Ayan na! Testing na natin. Makita natin kung paano yung ginagawa. So meron kami ng scoop. 20 po. 20. Yan. So, ilulublob lang siya. Tapos kung saan naman mo siyang hihiwalay dun sa spoon. 20. Yan. O, diba? So, ganyan siya. Oh. So, tapos mamaya, hintay mo na siya medium brown. Yan. So, kapag ganyan na yung color niya, tingnan ako ng ano, ate. Kalang po. Oh, sige, okay lang. Gamay lang. Ito yung sausawa naman nila rin. Apo, hiwalay? Balot. Okay po, balot. Lami. Sa, ayan na, tikwan na natin. Sarap nito tayo. Actually, meron din ito sa Manila. Sukit, maganda rin talaga to. Especially sa mga school. Sarap. Yung feeling ko ako'y makakaubos yung sarili kong tinda. Ha? Di ba yung timpla ko tikman ko? Ang sarap. Lami. Halika, dali. Tikman mo rin yung... Yung timpla ko ba, kung papasa ba sa sarili ko panlasa? Char. Wag na, me. Okay na to. Eh, kami gusto namin. Yun yung ubos yung sauce ko. Kaya nga tayo gumawa ng sauce para may sausawan. Hi! Halika, kain na. Mas lang. Ano lasa? Uy, dito na! Wag na magkuha ng bagong... Ibang baso. Gandi. Wow ha? Lamig sa. Mas lamig. Lami. Ama ako. Hindi, syempre iba-ibang lasa. Ang kapishbal. Ah! Mainit! Ay, yep! Ay, namin. Ako, juice! Kanina ka pa kumakain, me. Tigil mo na yan. Ubus na paninda mo. Kan ko, ubus. Tinda ko, ubos ko, kain ko. Mamaya na magpuputrip pa kami. Bye!